Itinagad niya ang mga kaibigan natin ni Espiritu Santo. Iyapot ng mga na kayo. Dahil na sa panalisan, ang batang kayo tibidilihan, si Pentecostos Coles, tata, mulyagan na. Babagan di panang tantanabay, panangtan katwanan, at kamatalag tayo ti grasya na, tanuman may adong, nalitipagbuntong na, adong nagiti, hanga na saya, ti papaspasan ti sa kalukuman, iti padiriyan, iti regimo ken pamilya, dito ang samtay, ti panayuruan, ti Espiritu Santo kada tayo, ti abal at ti aktividad mo kinalinter ken ayan. Pagpapawiyat tayo kung nagitibas-basong tayo, nang dapat na tayo kakita, yung mga pinahangos ka, naging tinasatuan ng iskaryo. Na tayo namin ito na tayo after ng Besara, ang itiniliwan. Pasok po na iso lang pagpatasi ang sa Maria ng nangyayagyan. Kaya hindi lang may pag-respect sa Santos. Kaya nalagalimbay na pagsa kaya nakasigang pumahan. Kaya ako na yung Diyos. Taas yan na tayo pumatiman na kapalit na Diyos. Kaya pagpasang liman na kapakawan na hindi bason tayo. Ipat na tayo, itibiyang na nagnanayon. Amen. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami.
Umarang tayo. Manangabalin ka ng nanay na Diyos. Kinayang mo ko ang mambaban mi di managumar ti ako. Kabayatan ti limang pulong ang daw. Iba ay mo kani. Tagaliili. No pagkikit ti pagsasaunda. At kay kaisatan mo may ipangmati ang pakainayawan ng tanagan mo. Gapit ako may sa Kristo nga na ako ng Diyos. Isa magipagbiyak at magipag-ari ka sa itim po yung Espiritu Santo. Diyos na nanayon na awan ay ingdana. Di may basa na agaw. Hindi po na may paisa ti pagsasahudan di tao, itintero adupo, kaya ang papada ng tibalipas sa renda. Hindi pa nagturong daya, timtek dahil iti may sa antanang iti Babylonia, kaya nagnainda sa tiyan. Kinunada iti punggal paisa. Agaramit tayo kaligtidad rilyo sa talibukon, agiga at mangkay. Ngaron, nadaan-da kadagtilan rilyo kapagkamog da, kaya alketran ang mga kakapin kadagtilan rilyo. Kinunada, magbangon kayo iti may sa syudad na daan iti Torres, aduman ng pinilangan. Pag itinamagan na kayo ito, kaya di tayo may waras-waras, iti intero at daga. Kalpasan na, bimabati ako at kumitahin namin syudad, kaya ti Torre ang binangon na ito'y anang tao, kaya kinunana. Saksang kamay sa kaya ang tao, kaya may sa di pagsasauda. Pagrubyan na dahil iti pangganda ang ipin. Iti saan pabayak, kabayan ang tanga ng iden, kaya nyaman ang kayandang maramiden. Bumabata yung tiro-tiruwentan mo di pagsasauda, tapdo ida ang iminawatan. Hindi kasta, inuwaras ni dati ako inintero at aga, kaya insang tenda di panagbangong da ang syudad. Napanagan ng syudad ng Ibabel, agsipod takitiro-tiro ti ako di pagsasauda ni aming anak tao, kaya manipon sa dyan, inuwaras da ba itintero at aga. Isang tiyamo. Di maibasa na agaw inisibro na Exodus. Ako ibon mo espiritu, ketited mo di ba ko agyan, itata.
Kung pareho idaydayaw mo tiyakin. Kung ako ang gusto, naidaklan ka una. Nakawasit tayo dayang kentan mo. Nabunod ka, ginawa. Kung ako saan mga bilang na hindi aramid mo. Pinapay mo aming babae isilip mo. Napno idaga at hindi pinaswa. O marawang idaydayaw mo tiyakin. Amin ang pagswa at panuray ng tenta. Iti kanil na itin po itinumuto ang panawin. Itin po titaroon ket talenda. Ikapita ti pakay ket paktekta. No ininged mo upang agdanan ka. Lupasan din ti akes da patay na. Ket ang sublida ititapon kanyang taudan na. Ngem, ikapita ti akes makauman ka. Paru apiyang din hindi na na. May basa na daw isura sa Pablo Cadariti Tagalog. Amutay mo magpapalitan, kasi ipanagsikal, agas aso itiligan, itihami na paraswan. Yan saan tayo na tihami na paraswan. Uray na tayo magdaan, espiritu, kasunod sa ni Diyos. Agas tayo may itunag tayo bayat, panamuhay tayo, panamagpanig na tayo ni Diyos, na anak na, kaya hindi pa nang waya-waya na, ititutero ang pinatao tayo. Tara isa lang tayo babay tinamnamin. Ngayon na makita tayo tinamnaman tayo, saan na puno ko ng namin. Kasi sino ka di manamnamnama makita mo. Ngayon nung namnamaw tayo, hindi tayo pa makita, urayan tayo asigahan. Basta may tayo, nakikinakakoy tayo, kumana tayo tulungan, espiritu, tadi tayo ang amon no panagkaran. Espiritu mismo, iba namin manandagdawan ka na tayo ng Diyos, na nagtias tayo, at igmayat ka. Makita ni Diyos, sinagunay ang puso ti tao, ket ang muna ang pagalimutan ng Espiritu. Ang sipo tayo dawa at Espiritu na nagtikat tao ti Diyos, kas pagayatan ti Diyos, na ito isa ang iyang. Hindi po suway tayo. Iyabuan na kumakata kayo. Ikan na tayo matawag na Santon na Evangelio kasi surat ni San Juan. Imamuli nga daw tigyasta, tikang unahan na daw, itinaitangan daw, ng tangker densos, kinunanay na tigsa, asino man ang mawawag, umay kanyang tapno uminom. Kasto na dinasanto na sura, agayos to dahil ikalayanin, sinibiyak adamong, ang malipot ti puso, asino man ang mabatik ng niya. Sino dahil din Jesus may papandi espiritu at ang naninawatin dahil imamatigan ko na tayo tinaita at sempo saan ba'y at ito di espiritu ang sikot talipay na itangko ni Jesus.
kagad sa ibang reliyon kaya ako. Kagad sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, CBCP, ah, nangiiwan na surat na expectation na may papantiwas kasama kikilupo. Umuna, nangaro na nalagiti bugtuban, iti Middle East, isang alubungan, dari bagbagana, nga ang kararat tayo, may kakara ibagbagana, na igatot tayo, kaapaya, tunggal buong bakunana, at na pamilya nga maulila, na ubig nga maulila, at na maawanan ti anak, at na agsisina, tunggal upang nga may ito, padadangin ti adlaw daw, may nakaparswanan na biktima, tunggal pa natin dati at daan dalingin, nagiging ibagbaganda. So, kung matagiri ang lang matagina hindi tinipunan, hindi naman kakapiyan. Kagunahan, ikarangag ko tayo ng dagiti OFW na pagpamilya tayo, kakabagyan tayo, taga-tigayan tayo, kakailian tayo, ang totoo na kailan, manitrigan na nagtutiputan ng bigyan tiputan. Magandang makaano pa na hindi pang pamilya, tuyan na naulilan na nabiktima ng talenta, iso ni idagdarin lang na pinapudlo ng panagkakarangan. Well, tata, pagbigang Fiesta de Espiritu Santo, kitain mo na din may ibasa, kanya din ang pignas. Kapag ikinakansipin na ako, kanya din kitawag ng piglas. Babel ko na, kaya din namin ang pinagsisina na pagsasaundahan na nagpapalita ako eh. Nung nagtawa na yan ito nung di kang pinaibasag mo ko, kaya nalagyan na kaya na, hindi kwarto, hindi mapati, Espiritu Santo tinagsinang nilang ako eh. Kaya din ang aming uray no hangga na kabuhi, at doon man din pagsasaun, pinagkapiyanan, ay pinagkakaawakat na ilan. Kinuntra na hindi nawawala. Katat tayo kita sa pulan tayo, Espiritu Santo na ang daraw niya ang Diyos. Uri niya tayo, kung hindi niya na lumat isang rumbukan na kadong mabiktima. Uri magkanya ang dito. Kaya tayo paghinyan tayo. Kung ano tayo malukpon mo tayo. Diyos ko, ang duduma ng panitiligan, personal interest, maanan na para itipaghinyan tayo. Nagkakalit na putok-putokan, mabitbit na ba kami, naalas kami, isundo ko lahat ng marami, di ko natin mabudin ka, hindi mabitbit, di madali ti pampamit, di mamatay, may pagaka na adikan, kada pusiran, manukang pamilya na ulilan, kada ko, napi na titigtang tigunta ko yung magpalit, na iguyak, titara mo ti Pilipinas, haanda na nagsangit, tanda na nagsugan na ang po to, handa na, kaano to, ay handa magkapya na malukatan na ti lubog tayo para iti Pilipino, para tiniyawag sa mga tao, mga Diyos, mga bayan. Pero personal interest na ang awan. Kung rin mo, nagdunagag Diyos ko, makauma pa yan. Nagsakit pa inato mo. Gawan nila ang mabalik tayo at ang karangan, ay nilagay kapag pari, ang garaw ni Espiritu Santo na lumatang na di puso ni Dong Galpaisan, na di pagpagkunan tayo, te kumapagsiyahatang di Dong Galpaisan, o ay makapasok na ikaw, di mo gawin na nagbayaran. Kung nagtapansin na lang ganito eh, nakabasok na lang, ako, nabubalik siya, nakatawag kanya kayo. Kanya di masako na nahunday, nabaon, natigkang apararap. Kita niya mabalik na yung iba na, tayo mga ito do, nga mabakit na tayo, nagiging nga paglunggo, no, si kakaratan tayo ni Espiritu Santo. The Espiritu ni Diyos, the Espiritu, isulano ni mamutitibiyang panunod na tayo.
Hindi kang itigitan ni Bugbugan, kang itigitan ni Pulo, kang itigitan ni Panangloko, awan di ba nagkain tayo sa may masarap, di mabalin tayo para nilalag pa rin. Kumag ang karangan, kabanbangin na, garaw kay Espiritu, tantay mo mapalitan ka, tantay ko na mapalitan na tayo ti agdependent ang kulang na napahakto na kasi yan. Pinagdependent tayo, di mabalin tayo maarmas, ang mga balik na kaputo. Hamon pagbalik ng gubat, hamon pagbalik ng gubat. Teka pigsaan na ang mas tayo. Karangarang tatlo, agari, tamagpay, kung nagbitis mo ba anda. Kung na natin tibig basa. Agayos to ti karayan. Adi si bibiyag at anong malipot ti puso. Si asino man ang mamati kanya. Medyo magpagtantan tayo. Dapat lang mas nagwa, talong, o pat nga mamati. Kaya ang questions, agayos di karayan. Kasi bigyan. Gusto niya, agdan to kailangan ng tao, agdan to kailangan ng Kristiyano, agkaaran. Uri ti kang tinitan na. Kung sa rutsugan tayo, sintong na gitoy. Na tayo, tunggal may isa, na tayo magbarbarin mo kung kailangan na. Lagi sa mo, yan ko na ibawon mo ng espiritu, kaya mo, iba pa biyag. Biyag baru ang biyag na andaan ng tama. Baru ang biyag na andaan kinabiyan. Baru ang biyag na andaan kini ginagawa ayat pin patanisan pin kinibasa. Ay hindi pagtulungan ng mga mabiran. Ay, ito yung lubong tayo. Oo, matangunan ko na hindi ko pa mga kwento hindi kita kape kasunod ka din. Natin mo ako natin. Ang labo din na hindi ang digdan ay lumalagay yung labanan tayo hindi naging na eleksyon, political dynasty, magatang amin na tao, amin na pag ginatang minutos. Tandaan mo kung namin na the voters education tayo, nakabay ba yung tayo na tarafik, kasi lang ang mga pagpamayan na tandaan ang gano'n kumuha na ito. Na nasaya at na hindi na sasaya at tao na kulang ang nagdatang mabalinan na pa yan ang ganda ng Espiritu Santo kanya kayo. Hindi na kayo mo puputos yun na nagsabi ng putusan o na nag-artista o na nag-posigero imbutos yun. Di mo kita doon na maibagay di moralidad na di mo maibagay kita doon na maibagay di katatao na ngayon ka nakatakit ka. Nung ano timatamakin na tinimatirik tayo agdan ng tama, nga haanan nga dagito, haanan nga dikinasipungan, ti agari, rumuwa ti puso, social media, kung ano naman, nagbisa pa social media, linuko na tayo ti manuwat-tawat nga na makatawag ti panunod ti panglalisa, nga haan nga amin ko makita ni tantos po. Masang po pa, lukatan tayo ti puso kayo. Agamiris, kinakapanunod, kinakakarangan. Basic principle, respect for life. Ito yung sige tayo kung aming respeto yan. Ano yung basic principle na dito pagaya kang di Espiritu Santo, ayan, yan pa nagserbi, no? Nagserbi pag-ilang, pag-ilang nagserbi kita, putos hindi ng tawa. No, magbating kiserbi yan, no, baka kung kiserbi yan, tayo pinagdang tayo, ano na may bagay. Masapog na di kaagbuhan, pagaya na pag-ibagang di ka kaagbuhan. Dahil hindi kita tayo talang sa social media. Haantay na, balik mag-usap na rin tayo. Gaputan na ka-poster ka, isubang na, utata. Kita nyo, lalo sa social media na pagbubugan ni tao, tata, telepon na ina, aswak-aswak na ina. Sana mo lang naroon, agad rumag na tatahan. Kasabahanin nga ni hindi ka na po isun tayo ikakastoy. Tata, lagawatin tayo, oray tunggal naka-ibraman ng paibigwa. Digital influencer ko na. Tigmay sila kayo ito, pero ano mo, ikil mo pa. Diyan po maka-judge, pwede na po nakita kita, kailangan tayo, misa ka na sa share mo. Ilocano na mo, Espanyol na yung na. Espanyol na dalapin pa yan na Ilocano. Trabaho ko na ito, kaya ipagbagaan na ng trabaho ko na,
the responsible use of social media. Na medyo sa ako pagsaya di tapat namang dadating di wala yan di pa na panangos ka. Kung oray pag institution tayo, oray dito yung advocacy tayo, ginamit nga na Justice the Pilipinas tayo yan. Basta po na social media ako sa tayo na mausap na nasaya ka, ano pang gati, na pagalilaw, na bagong meron mo hindi kapsap mo hindi magpasaya at magmailang ko pinigilidad tanto maiwan ang tawag din ang bagalaw isang Diyos. Isulahin ko yan kung muna na mabalik mo na ito panuwan na una na ating daw kinasal mo, hindi pa ilaan. Nang kaya effective pa ilatatan. Maiyak ka, hindi ka pa ilangan natin yun. Kaya din dyan, ako, ibang mag-espiritu. Kaya itin mo, di ba na biyak? Biyak ka din ang antan minawa, biyak ka din ang antan nakya o kung hindi mo biyak ka din ang nabuto nga palanser ni Titong Dalmaysa. Biyak ka din ang makabiyag na makapagkagin. Biyak ka din ang andaan ng nabuto nga palanser ni Titong Dalmaysa na yun. Talagang pesta may espiritu sa mga ulitin na ipanan. Kanya ni ako physical rin sa kanya tayo. Kawaw amin karabing tayo do saan nga sa tinunggan di pagayatan ng Espiritu Santo. Ang nalpas tayo di o una nga to kang isinuno. Then yan ipagpagana ni ka. Lugar. Iting boses ng Espiritu Santo. Pagbagat ni boses. Boses tayo agi bumubumay. Mga adan mo hindi kapasama. Dahil ni boses tayo. Dan tayo boses ng Espiritu Santo. Kaya so tinungkunan tayo, agbalin ang awa, agbalin na awang di ka ipapanam na amin, no? Kaya alamidan tayo, uray tayo ng tayo na bigpas, uray tayo na buka, uray tayo na buko, no sa akin, galang kay Espiritu Santo, awal ko na natin mga makinan. Iso nga natin po so tayo ko ba, ang kantaran, dumong dapat ipagdilaw ng Espiritu Santo, itong tulad na tayo mga lawagan, ito natin pag-magbiyan, na pambaro, mabiyag tayo, kasi kini Kristo na buhat sa pamamunti, ibiyag tayo. Alam ko sa gusto na gini obispo tayo, nandiyan di ako tayo kumatatan, na punto, seryoso ang karang, na untay ang karang. Tapos espiritu, iso kumatimang balbalin, iso kumatimang pambaro, iso kumatimang danos, at lumadal tayo kibay, na bago mabiyag, espiritu, maibiyag kay Kristo, nabunga ng Kristo. Pero yung iyak tayo di pang mati, mamati ha. Mamati lang na si Jesus Kristo, magbuto na anak natin tayo. At inubang ang pinanamin ni Jesus Kristo. Pagkaksan din ni Ulo ni Espiritu Santo tilawag ken aya amang imo nang tawag kinaing bagadang na itatap tayo ita iti ama tayo mga ilangit at digibigas at tulang di simbahan tayo ignisyon na nanguruna di panagpaay na kadagiti na panglaw iti tong gargararan ko na tayo apo mabad ni Espiritong pasangguan na kami. Iparin po ti Espiritu Santo para kay Apostoles. Kanayon tayo kay parin po ti sumadlarong Espiritu simbahan. Kaya ti Santo pa iyo. Nagiti ang yung bispo ket papat. Tapos babayan ti panagpagsulad da at paniti da tuition da na tuwi da. Kumaran tayo ti ang. Nikaw iti manituturo iti gobyerno ti undangan da apida natin ang turayan ti katibungan.
Sa laking bagay dahil kanyaman na panakasuot, kaya sulisog ang pusit, kanagtita tao, alay-talay kanakwatan. Kumarangan tayo iti akin. Iti ay Espiritu Santo, nagpilitang nagtimamati ka ng iti sa likwaga, ket awan putos na kurangan ka. Ibay ng Espiritu kadamati, tagtuway-wayaan ang iti agsagsaga inangaro anigan, iti daytoy, nakasa akasasaan. Umaran tayo iti akin. Hindi Espiritu Santo, tigapyang panagikita tao. Ang paano ka nagkikita binyan, awan tigapya, itibayagda, tapos puso nagkikita tao, ay patirek kaya kay kapya. Umaran tayo itigang. Kabayan niya, tinawag na itikapagsan at impusay ang Espiritu Santo. Ipaan mo kanangkwada, sinabayang kita tatarigagayan da papia dekasa bidasindo kaya umararang tayo bigyan. Abulit na tayo magtawagan na rin yung tayo ng pabulit. Nagiging pangat yung pamilya tayo. Hindi tayo matikang tagalagan na rin nakakasap tayo, hindi gumawa, pinulong tayo may karang at nanangwanan. Umarang tayo. Kung magaling yung Espiritu, pasalugan natin. Diyos na aming andang na naging narasing, ay naasing na ayat mo tinamnaman, tinapurapay ang tiwag mo. Pagdam na rin pinatawag pina ang paay, ni pakailoriya ang tinagan mo, ken pakay sa lakanan biga mo, ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Yakutin tatubot ka na kami. Yang penting kami Umarang tayo, makapsatap na tayo, at nagito'y kagabot tayo. Makain tayo kumain, Diyos kama, man ng kapalit namin. Kaya ako natin, Kaya makain lang, bayaan siya. Kaya sa akin, pag-ibaran tayo, kaya pinagatupan dito sa tuwan, kaya iglesia na. Pasantong katapon na dito yung datong babae, di pa may desisyon, di Espiritu Santo, tatlong babae na dito ay asapon. May nagtiglan silang diaya. At ang balin karamihan,
Ano lang yan, matanda di ba na kaisalakan di sa manubukan, gapugan Kristo nga autumi. Iniapo at ang mga kadalayo. Sa mga ilang ayo, nagitapos po sa iyo. Ang iamang tayo ni Diapo at Diyos tayo. Doon na yung may marina kung may manong may nagpakaisa na kanon ni Adam na ni Itiamin at siya may kukendiso. Agya kong pagkenta ang pusang tong man nakabaliin ka ng panayon na Diyos. Kaya takal daw yung maul mo ni Espiritu Santo katagitiin na ang papanakaanak mo. Babayan di pa lang iranod dahil tinadyasan ng biyag. Hindi mo buktong na anak mo. Hindi ka sa intong mo ni Misteryo di papatay ka panagungan ni Kristo. Itangan niya ang tao. Parang bakit may kinaindaklan na panakairugi na yung mabangkong nga iglesia. Kadi Espiritu Santo tinangipakaam mo kadaging ialin na nasyones tinapaypay so ang Diyos. Kaya nagiti tattao. Anak gigitya ti pagsasaoda. Pinagkay-kay sana ina. Hindi pa nang ipaduyang-iyang dahil di may sa pamamagin. Anong sa kaagura ko sa kanungan, hindi pa nakapulo na kanandirang di pas po di panabuhan. Kaya nagitihanin ako, nagitihan miles, kitang tanat, iinom to, di pa nakaiday-dayo mo, kaya pula na kaningag sa tayo. Tuno na ako din ka ito at sa buhay ng di amin ng kinasampo. Dawatin di magtibahin mo na espiritu mo mapasanto kadalit kaya dato. Taklo pagpalinan ka di pa ay kuida na kami apagitan sa kanyang ni ang Heso Kristo. Iso iniisang pa'y ayawan na nasa ayat ipagina, tapno ang punto ko, nangalay pinapay ng iyawan kantan, kinispi sila, sana intend ka na dinisipulos na pagkinunan, alain yun, at mga naiagit, hindi dahil ko rin. Kada ito yung ibagin sa may iyawat to, ang manipa ay kadang kayo. As kamen kakalpasan na hindi pa nang rabihina ng alang bikaris ng iyaw nagmalintan ka. Sana inunad ka ng ininisipulos na testinonala. Alabit nyo, at tuminong kay Abin, hindi tayo itoy. Kaday kaalis tilaran. Darating ba, kaya nagnanayan mo ulang. Iso, may uyak to, ang may pasahingan ang kayong testinonala ko tagtang. Tamno mapakawan, lagi ibas baso. Aramitan nyo lang ito, yung kapagilat na ito, niya. Si Mr. yung tipang manis. Hindi nga nung palang ilang kitmikit papatay, kan ba nang umar ni Kristo, idagot mo ikan maabo, ikinang bibigyan, hindi ka alistipan na kayo sa natan.
Ang giyang ng kenta tayo bahay ko ang may baritan. Ganda dito isak lang mo, katat serbi ang kenta. Kawagin niya ako, tada kami ang mag-irang, pagitan na Kristo. Pagkay